Ganito ang pinalata ng Big Three at ibang oil companies ang halos 5 pisong rollback ng Uni Oil. Nagpapadila si Alvin L. Chico. If you do that kind of a comparison, Kung sino pa ang nag-rollback ng malakihan sa paang lumabas na kontrabida. Ito ang kinahinatnan ng Uni Oil sa meeting na ipinatawag ng Department of Energy. Isa-isang binanata ng Big Three at ibang oil company ang Uni Oil dahil hindi naman daw makatotohanan ang inanunsyo nilang halos 5 pisong rollback sa gasolina at 3.50 sa diesel. Do not ever say 4 pesos when in fact on the ground you cannot see it. It's a lie. Diba? And lying, is bad. We all know it. Those people that said this cannot be general managers or cannot be in that position if they're stupid. When they said 475, they had something in the back of their mind. Gusto nilang magpapogi. Sa monitoring kasi ng mga kumpanya ng langis, halimbawa sa presyo ng diesel, kung mahigit 27 pesos ang Uni Oil, lagpas 27 pesos din ang presyo ng iba. Na ibig sabihin ay hindi talaga 3 pesos at 50 centavos ang rollback ng Uni Oil sa diesel. Sa gasolina naman, nasa 2 hanggang 3 piso lang ang pinakamalaking diferensya ng ibang gasolinahan sa Uni Oil. Pero nanindigan ng Uni Oil na walang mali sa ginawa nila. all the motorists would be coming to us. Yes, our sales have increased since we've adjusted. In reality, for the past few days, our sales have increased by more than 90% on the average. Pero pati si Secretary Angelo Reyes tumulong na rin sa paninita sa Uni Oil. Dapat daw ipinaliwanag nila na mas malaki ang rollback kasi ibinase ito sa mas mahal na suggested retail price dahil matagal nang hindi nag-rollback ang Uni Oil. Yung pag-earn ng pogi points o pag-attract ng attention should not be part of your marketing strategy. Pero sa gitna ng pagtatalo, inamin naman ng ilang oil company na malabo pa ang rollback sa susunod na linggo at kung meron man, baka sa gasolina lang ito. Para sa Bandila, Alvin L. Chico.